And it goes a little something like I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you all summer. Wow! Ang liwanag! Pag minus, naglilas yung ilaw niya. Pag plus, ayan, lumalakas yung ilaw niya. Ang ganda! Ang ganda! Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, ngayon lang ulit ako nakapag-upload. Ito yung magiging video natin. Mag-unbox tayo ng ating pinamiling. Ito yung ring light. Ring light yan. And ito naman yung mannequin. Yung mannequin na gagamitin ko sa live selling ko. So, mag-unbox na tayo. Ngayon ko pa lang siya bubuksan dahil kadarating lang ng mannequin ko. Nauna na tong ring light. And ito yung ring light. So, ito yung ring light niya. Nakalagay 10 inches and 26 centimeters. Ring fill light, 10 inches. And then, ito yung kanyang stand. Sana okay yung yung mismong ring light. Kasi kadalasan pag nag-deliver ng ganito, babasag din, nababasag. Sana gumawa na siya. Wow, laki pala. Nice, ang laki niya. Meron siyang ganito, hindi ko alam kung anong tawag dito. Yung kasama ko na lang yung papa-assembling ko nito. And ito, may ganito siya. Ito, hindi ko alam kung anong tawag dyan. And yan, nakalutong siya dito. Ito yung parang on-off niya yata to. Yan. Next naman natin itong stand. Wow, ang haba. Ganito siya. Ayan. Ganito. Pag gano'n. Marunong si Inday. Hala. Ganito yung itsura niya. Na-adjust yata to. Ito na-adjust nga siya. Natataasan siya dito eh. May adjustan dito. Inaaangat to. Naka-stand siya. Nakatayo. Ganyan. Na parang triangle. Ganyan. Ito guys, sinaksa ko siya. Tingnan natin kung gumagana. Umiilaw naman yung itong pindutan niya, yung on-off niya. Sana gumagana.
Pag minus, naglilas yung ilaw niya. Pag plus, ayan, lumalakas yung ilaw niya. Pero, ito, yung sa gitna niya. Ito. Ito, kita ba? Ito, yung nasa gitna. Ito yung plus sa taas. Tapos itong nasa gitna, pag pinindot mo siya, nag-iba yung color niya. Ganyan. Diba? Yan. Tapos pag dito naman sa, ito yung sa baba, yung minus. Yan. Nahihinaan siya. Pag plus, nalalakasan. Ayan. Ang galing. Ang ganda naman ng ring light. Tapos ang laki-laki pa niya. Magagamit ko talaga to sa aking live selling. Tapos, i-off na natin. Gumagana naman siya. So, for itong aking mannequin. Malaking mannequin. Stand mannequin to eh. So, open na natin siya. So, ayan. Ito yata yung pinakabakal niya. Yung stand nung ano. Sa stand. Ito. Namatay ba na yung ano? Ito yung pinakabakal niya. Cross lang kasi to. Tapos ito may tornilyo siya dito na nakatape. Cross stand kasi itong mannequin na to. Tuloy natin yung ating pagbubukas. Paputok. Wow! Nice! Ganito siya. Ayan. Meron siyang parang silver dito.
And ayan, may suksukan niya sa ilalim. And then, ay, meron na akong pang live seller. Ang ganda. Papapatak mo na ako. Ang dali na natin yung plastic niya. Ang ganda, ang ganda. Ang sexy. Ano na siya pag may ring light. Ang ganda ng kulay. Nahihinaan din siya. Nalalakasan. Yan yung white. Yellow. Ay, ito pala yung pinaka-yellow. Ang ganda, diba? Tapos pag in-off mo siya, ganyan na siya. Yan. Mataas din siya, oh. Na-a-adjust. Na-a-adjust to. Kung gusto mong babaan, gusto mong taasan, na-a-adjust siya. Yan.